Welcome back again dito sa aking YouTube channel. So guys, welcome back kasi nga ngayon lang ako ulit nakapag-upload or nakapag-film ngayon after 1 week. So dahil busy yung lola nyo guys. So guys, for today's video ay meron ako ipapakita sa inyo guys. So guys, sorry guys na interrupt kasi si Chaba na naman. So guys, ayan, kakatapos ko lang maligo. And naisip ko na gawa na lang siya ng review ngayon kasi matagal na itong nakatambak sa kwarto ko. Guys, noong November 28, na-receive ko yung in-order ko sa online, which is yung sige, papakita ko na sa inyo. So, itong hot air brush, guys, na straightening and drying. So, lalo na sa mga guys, nakaka-relate kayo nito kasi nga, diba? Tayo mga babae, importante sa atin na kapag umaalis tayo or nasa work tayo is maganda yung hair natin, diba? Straight or pwede din kulot or pwede na nakalugay siya na pwede straight, diba? So guys, in-order ko siya last month, November, mga first week ata. First week of November guys, in-order ko siya sa online, sa Facebook. Tapos dumating siya ng November 28. And matagal na guys, hindi ko siya nagawa ng review kasi nga, diba, busy tayo. Kasi ang download daw mama tipo naman. Nada-download na sa cellphone ko. So ayun na nga guys, ang tagal na. So ayun na nga guys. So ito na ipapakita ko na siya sa inyo. And alam ko nakikita niyo na to sa online, lalo na sa Facebook. Super daming nag-endorse dito. So, niya na. Oo. So ayun, So ito na guys, ipapakita ko sa inyo. Tadaan! Ano gagawin ka dito mo? Mamaya, ito try natin. So, ayan. Try na? So, guys, hindi na ako Talaga, dito makapait? Mamaya. Kunti? Oo, wait lang. Meanwhile, Guys, ito na guys. Yan. Ito. Ang ganda niya. Suklay siya na malaki na hair dryer and oh no! Straightening and drying. So, ayan guys. So, super laki niya. And alam ko sa mga babae guys, gustong-gusto nyo ito kasi, diba, magagamit talaga na. So, in-order ko lang siya guys kasi alam ko magagamit ito next time. And ngayon hindi siya masyadong magagamit kasi nga nasa bahay lang naman, pero magagamit ito next time. Paulit-ulit na yun. So, ayan guys, ito siya, may high, middle, low, at saka off. Tapos, meron siya, ito yung saksakan niya. Pero, dapat kailangan natin ng ganito para gagana itong hair and dryer. So guys, hindi na ako gumawa ng unboxing video nito kasi nilagay ko siya, may unboxing video ako pero doon ko siya nilagay sa FB fan page ni Chaba. Kasi ba may FB fan page na. Kahit di naman ayan, gumawa lang ako ng fan page. So anyway guys, super ganda nito as in. Yan. So mamaya, ilalagay ko na lang yung link ng store kung saan ko siya binili. So, ito. 1-step hair dryer and straightener. Blowouts and shining up to half the time. Wow! Ito yung box niya. Ayan. Yan yung box niya. Ganito na siya guys kasi nga nung pagdating pa lang nito guys, gumawa na agad ako ng unboxing. So, ang nag-deliver pala nito is ang GT Express. Mabait din si Kuya. So, ayan na guys. And tamang-tama talaga dahil kakatapos ko lang maligo. So, ayan. So, gagamitin natin siya and ita-try natin. So, samahan niyo ko guys.
Tapos na apply ko. Tapos siya. So, guys, see ya! One eternity later. So, ayan na guys, inalis ko lang yung tuwalya sa buhok ko. And then, nagsuklay lang ako konti sa labas. So, ayan guys. By the way, ang makapal kasi yung buhok ko guys. Mapapansin nyo. Tapos, mahaba na rin siya. Ayan. So, itatry natin siya. Itatry natin ngayon guys. Siguro talian ko lang ng ganyan. Hindi na siguro lahat guys. Kasi super kapal ang buhok ko. Tapos, mahaba. Baka matagalan yung video. So, ayan guys. So, start na tayo. Sinaksa ko na siya guys. So, ayan. Pag nagbo-blow ng light, ganyan guys. Ibig sabihin, okay na siya. And ngayon, is itatry natin yung low. Low muna yung itatry natin. Ay! Hindi na pala. Naka-ready na. Akala ko, ano. So, yan. Itatry na natin yung low. Ito yung low. So, automatic na talaga siyang gagana pag once is switch mo na siya sa low, mid, at saka sa high. Medyo maingay ito guys. Hindi ako magsasalita, pero itatry ko guys, okay? Sige. Pero first, itatali ko muna. Much later. So guys, nakikita yung buhok ko. Tignan nyo, may mga kulot-kulot. Kulot talaga ako guys. Then, straight lang siya dahil nagpalitan ako. And since high school ako guys, start na ako na maglibang. Super kulot yung buhok ko yun talaga. As in, kulot ako since bata pa ako. So, ayan guys, tingnan nyo. Yan, pag hindi straight yung buhok ko, ganyan guys. So, tingnan nyo, diba? Yung kulot-kulot na yan. So, yan guys, start na tayo. So, ayan. Diba ang kulot? So, by the way guys, mag-rate tayo from 1 to 10. So, mamaya i-rate ko siya kung ilang ilan yung ibibigay ko from 1 to 10. So, yan, start na tayo sa low. Hello! Ayan, diba? Ang ganda niya. Super asli. Hindi siya masyadong mabigat. Kasi pag mabigat guys, hassle yun eh. So, ito magaan lang siya. Ayan yung ano niya. Texture niya, diba? Pink, black. Black, pink in your area. So, start na tayo guys. So, start na tayo sa low. Bi, maingay ito, Bi. Kunti. Okay lang? Sorry na tagalan ulit. Lumipat ako ng area kasi nga ang ingay ng blower na iingayan si Matmat. Nanonood kasi siya ng TV. So, ayan, nandito ko ngayon sa kusina namin. Ayan. Start na tayo, guys. So, unahin natin yung low. Paulit-ulit na. A few moments later. Sorry
sorry na putol siya kasi tinawag ako ni Matmat at humihingi siya ng gatas. So, pasensya na kayo kung paputol-putol tayo. So, ayan guys, ito dito banda guys is... Oh, sige, ayan na naman, tinawag na naman ako. Wait lang guys. So guys, sorry talaga, paputol-putol, tinawag na naman ako, ayan. So guys, ito. Start na tayo sa middle. Diba? Diba yung sounds ng low sa middle, guys? So, dito na area is nag-dry na siya. Dito, hindi pa. Medyo basta. So, dito tayo. Ang hirap pala pag dito banda, no? Parang wala akong force dito. Guys, ito try na natin yung high niya. Ito, yung pinakataas. And super nag-iinit na siya. Try natin dito. So, off ko muna siya. So, guys, girls, lalo na sa mga short hair dyan, maganda to sa inyo. As in, super worth it yung binayaran ko. So, guys, in-order ko siya sa Branded Philippines. So, lalagay ko yung link dyan sa baba, sa description, guys. I-click nyo lang po, and then you can avail this one for only 999 pesos from 1,200 or 19. Basta nakita ko lang to guys sa Facebook. And I'm sure marami kayong makikita dito ng ganito sa Facebook. So, super worth it, guys. So, bago ako nag-purchase nito sa Facebook, guys, tinignan ko muna siya sa Lazada or sa Shopee. So, nakita ko doon is medyo okay naman yung price, pero lang mas mapapamahal ako sa shipping fee. Ito is 999 with shipping fee na siya. So, wala na akong babayarang SM. Ayan, super nice. Super as in. Guys, pag walang blower yung focus, super kulot ito, guys. Like, lumalabas din yung mga hair ko. Ito, okay naman siya. Okay na siya.
kontento na ako. So, ganyan lang yung ginawa ko. So, lalo na sa mga short hair dyan, pwede to sa inyo, guys. Kasi, hindi nyo man ito magagamit ngayon kasi nga, COVID, hindi kayo makapasya. For the next year, pwede, diba? Hindi naman magtatagal yung COVID, mawawala din naman. And, yan guys, super love it. So, continue pa rin natin. Pang dry lang talaga siya, hindi siya straight. Pero ito guys, shave naman siya, nag-straight talaga siya. Ayan. So sige guys, try natin siya. Lahatin ko na para makita niyo talaga yung ano niya. Yung finishing product. Wow, finishing product. So guys, okay? Bye! 1 hour later. So ayan guys, oh. So lahatin ko na, medyo matatagalan tayo nito. Fast forward ko na lang. So unahin natin dito banda. So guys, diretso ko na siya sa high para mabilis tayo. And super ganda niya as in. Oh, tingnan mo. Basa pa yung kanina yung buhok ko. Ngayon super nag-dry na siya. And guys, super bango ng buhok ko. So girls, ipapakita ko sa inyo kung ano yung conditioner na ginagamit ko na super duper bango niya as in. And hindi siya cream stuff, ito siya. So mamaya guys, papakita ko sa inyo. Tapusin ko lang muna ito. Meanwhile. May delivery daw. So, titignan natin mamaya kung anong delivery ko. So, guys, continue muna natin siya.
straight na siya, guys. And super satisfied naman ako sa kalabasan niya. And then, worth it din yung binayaran ko. And then, worth it din yung QR code sa Davao. So, worth it naman yung binayaran ko, guys. And, yan. Okay naman siya. Tsaka, nag-straight talaga siya. Ano, super haba. Kabili siya na isim doon, Matthew. So, ayan na. Tapos na tayo sa pag-review dito sa ating blower na mainit pa siya. Ayan. So, yan. So, suklay mo lang siya ng ganyan. Diba, be? Maganda, be? Maganda. Mahaba tapos makapal kasi yung buho ko, guys. Kaya, natatagalan tayo. So, guys, gaya ang sinabi ko kanina, ang conditioner na ginagamit ko ay itong keratin. Yan. I know, marami nang gumagamit ito. And, matagal na rin akong gumagamit nito, guys. And, sa napapansin ko, super smooth, tapos shiny, and then, mabango siya super. Dati, cleansot yung ginagamit ko, pero nung na-try ko ito is, the best ko na siya. Magka-cry siya. Atry sa mama yan. Conditioner siya, guys. Pwede din siya sa lalaki. Here. So, pakita natin. Ayan. Yan. Mabibili mo siya sa Mercury Drugs, grocery store, sa Pure Gold, o yun, guys. So, yan. Sachet, Brazilian hair treatment. So, ayan, guys. And, nung sinabi ko kanina, i-rate natin siya. So, kung i-rate ko siya ng 1 to 10, guys, is, bibigyan ko na ng 10 kasi, so, kung i-rate natin siya from 1 to 10, guys, so, 10 na yung ibibigay ko. Siyempre, satisfied naman ako. Super worth it, guys. See, ang ganda niya. Lalo na sa mga short hair dyan. Maganda talaga to para sa inyo. So, sa mga maninipis na hair na maiksi yung buhok. So, yun lang. So, guys, ayan, ipapakita ko sa inyo ulit. So, ilalagay ko sa description box below yung link nito. Ano ba ginagawa mo, babe? Tapos na ako. So, ayan guys. Super ganda na. So, ayun lang guys. Kung bago pa lang kayo sa... hindi pa tapos, ma. Tapos na si mama? Hindi pa tapos, oy. Okay. Kung bago pa lang po kayo sa channel namin, mag-subscribe na po kayo. And huwag niyo pong kalimutan na i-click ang bell button para ma-notify kayo sa mga bagong video namin. Bye. Bye guys! See you next time! Bye-bye!